mahal ng gasolina. Ngayon, magluluto naman tayo! Ibigay sa akin ang kahon! So ngayon, ibigay niyo sa akin ang gasolina! Tayo! Lagyan na natin ng gasolina! Yan! So ngayon, ibigay niyo sa akin ang posporo! So ngayon, dislita na natin! Tayo ba tayo? Yan! So ngayon, antayin natin na mainit ang kawa! So ngayon, kasama kong butete! So ngayon, init na ang kawa! Ibigay ang mantika! Ibigay ang luwag-luwag! Pakibigay ng ahos at bombay! Bombay! Bombay, ahos! So ngayon, lagay natin ang ahos! Ahos! Para sa nagkakaraos! Ngayon, lunod natin ang bombay! Yeah! Ngayon, magluluto tayo ng pakbet! Para sa mga taong hindi ikaw ang bet! Pakbet! Matawa! Wala kang sumakit! So ngayon, ilunod na nato ang mga Ingredients! pakibigay ng bisol! Isol! Para ni Mara sa halak ko sa pusul-sul! Yata kang inuhang! Okra! Bilisan mo! Alright! Pakibigay ng kalabasa! Kalabasa! Kalabasa para tao sa mga tao gusto magbasa! Magluluto tayo ng gulay para masustansya naman! Kompleto sa vitamina A to Z! Ang itong kalabasa ay pampasigla at sumisiga ang mata! Ang mahal ng gasolina! Karon, itsa na! Patay! Lataw ng arbutan! Butangan natong sarap! Sarap-sarap! Asin gamay! Aray! So karon, ato na ning ukay-ukayon yung ating pakbet! Lata na ang mga utang nga pakbet! Pakbet para sa mga tao! Pakbet! What? Baka na tao niyo? So ibigay na sa akin ang subat sa pakbet! Subak sa pakbet! So karon, ilan na dito ang subak sa pakbet! Lagi ka naroon! Basi ang subak! Katak pinggan na! Pinggan! So karon, ang gusto na tong ilunod! Ara! Isa nila! Nakarautang ginahan ko! So